welcome back to my vlog. At nandito kami ngayon sa Old Rock Resort and Hotel dito sa Bolinao, Pangasinan. At kasama ko ang mga barangay officials at SK Chairman na naging official videographer ko ngayong araw. Ay, nandito kami mga ka-Barbie para sa barangay newly elected officials, trainings and seminars. Ang vlog na ito ay para sa mga taong naghahanap ng magandang lugar para mag-celebrate at para na rin mag-release ng kanilang stress. At mga ka-Barbie, habang iniintay namin na mag-start ang activity namin, ayan, samahan nyo akong libutin ang Old Rock Resort and Hotel dito sa Bolinao, Pangasinan. Tara! Yan yung mga tanawin dito sa Old Rock. Ayan, Pandagsyaton. So ako muna magpapahinga tsaka magcha-charge, guys. Ayan. So ayan mga Barbie, naka-prepare na ako para sa socialization night. Pero sila, nakahiga pa rin. Hintayin na, Oy! Tara na. Okay. Ang tagbirok chicks. Ha? Ang tagbirok chicks. Nadyaman na? Januar. Tana. Nga na, ilibre ka, babae. Tana. Kan! Ang kay ginom? Kay ginom. So, ayun guys. Mukhang ako lang ata ang iinom ngayon.
Okay, bye guys. Punta na ako doon. Bye-bye. Bye everyone. So, ayan mga ka-Barbie. Dito na yung mga ka-team ko. Hi, guys! So, saan kayo pupunta? Makikipagsayaw. Siyempre kami makikipagsayaw at iinom. Siyempre, kasali ka doon. O, sige na. Hello. Siyempre, part of our BNEO, yung mag-swimming kami, saka socialization, ganun. Okay na ba kami? Bye! Oh, ito na yung mic mo. Ayan, sa wakas, nakita ko si Mayora. Hello, Mayora! Welcome to my vlog. Oh, yeah. Yeah, we're here now at the Old Rock Resort Hotel in Bulinaw. Ayan po. Please invite, no? Hindi kayo makakapunta dito. Please do watch Liga ng mga Barangay Santa Maria Chapter, and dito nag-socialization night namin tonight. Yan, nakakatuwa kasi according to the participants, tinanong ko, dami daw nilang natutunan sa training na to. And at the same time, here we are enjoying. Pero may isang lecture pa kami bukas. Oh yeah, ang ganda. Please come and visit this place. Napakaganda. Parang yung nakikita nyo sa Baguio, ano pa yung Stone Kingdom? Yeah, parang ganito, parang Flintstone na, ano, di ba sa movie? Oh, parang ganon. Ang ganda. Please do visit the place. Sabali. Ang tawa po. Marben, Hi guys! welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Perfect mood. Ngay madam. Hi ma'am. Perfect. Perfect.
Ayan mga ka-Barbie, uwi na kami. That's all for this video and thank you for watching. Don't forget to click subscribe, like, and share at bell button na rin para notified ka sa aking next vlog. Bye!